Yay, ang sarap! Tain ng kalabaw. Oh, may baboy. Dalawa kami dito ni David. Apat. Ano na eh? Ang mahal na dito ng biik. Hindi ba kayo alam na ano? Suwagan kayo. O, takbo naman. Pakawalan mo nga to eh. Takot naman yung kambing. Ay, yung aso eh. Yabang-yabang eh. O, ano? Ano? Kala mo. Kayabang mo eh. Ba't ikay urong? Ay, pag-ibigan lang yung tuta. Susugod. Oh, sige. Takot naman. Kayabang ngayon. Ano? Tatakbo ka rin. Mupo na yung naubusan ng memory. Tigil na. Naubusan ako ng memory, guys. Naubusan ng memory. Wala. Tigil. Hindi na. Ito ng pagbibideo. Wala. Ganyan talaga. Ito naman dalawang are. Pagkagising na lang, humalaman na lang humalaman. Oh. Pag kayo hindi pa yan yumaman. Na, Allah! ubos ang halaman ng inay. Kasi Rola. Malupit, guys. Pati sa ingan, dala. Pagka-picture para sa kambing ko. Baka mamaya pag-uwi, patay na. Aling kam. Saan ko mo na? Nahuli mo na? Nakatutuyo pa sa maghapon. Yung lalaking kambing? Sana bukas na kayo nanguha. Doon. Babad kami yan sa likod namin. Hoy! Loko! Nananawa na kami, kaya pagbili ko na lang yan, troso. Noy, talit na lang, Noy. Yung isa oh. Na, yung isang vlogger doon oh. Naubusan ng memory yung ano cellphone. Hindi handa, tigil nasa ka na. May mamaya pat may bukas. Upo. Upo siya oh. Mahina. Eh, nakakatayan? Alin yung natindig kanina? Di ba kasi Toy? Hindi nga kumain oh. Ito yung kambing. Ito naman yung mukhang kambing. Nasabsab din yan. Oh. May mga kambing. Ops. Huwag kang lalapit. Sisipain kita. Yan. Ito. Ganito kaganda. Pagising mo sa umaga, ito agad yung makikita mo. Oh. Ganda, di ba? Pagka tayo dito sa taas. Ito yung nabubuhay pa yung tatay namin. Ito yung kubo niya. Ito siya. Pag tanghali, dito siya natutulog. Pagka tayo. Dahil maraming kambing. Ayan. Kita nyo? Yeah. Makakaya pakarini ng maraming kambing tae. Yan. Yan oh. Tae ang kambing. Ganyan dyan. Dito natulog kahapon yung isa kong kapatid. Ini. Ito yung tulugan dati ng tatay ko. Shade house niya. Kaso binagyo eh. Kaya yan. Nasira. Mga pugad na ng manok. Itlugan. Ang itlugan ng manok yung paligid. May manok dito nanay ko eh. Yan. Ito yung ulingan. Yan. Oh, sabi sa inyo eh.
Daming tae dito. Nakayapak na. Ito yung ulingan namin nun, oh. Tanda ko, nag-uuling pa kami dito ng inay. Yan, ito. Dito. Ulingan niya yan. Pag may kopras, uuling sila dito. Yan. Ito yung naman yung pasyala namin dito. Lakad-lakad ka sa umaga. Kaya gustong-gusto namin lagi umuwi dito. Ito pa lang, busog na yung mata mo. Ito, koprasan. Ano ba to? Bodega yata to. Hindi ko alam anong laman ito eh. Ayaw ko magbukas kasi baka may ahas. Matuklaw tayo. Patay. Ito yung koprasan eh. Diyan nalagay yung kopra. Yan. Saan ka? Kakawit ka na ng mura? Yan. Magkakawit ng mura ang kuya. Hiningal akong lumakad. Yan o, ang kapatid kong feeling pogi. Yes! Feeling pogi. Kami guys, magbubuko kami. Buko. Ayun o, manunungkit. Yan. Ito yung bahay namin. Ito yung sa kabila. Ito dyan sa baba. Puro sagingan naman, tsaka kawayan. Yan. Meron pa doon banda eh. Hindi na ako makakapunta. Ito bahay ng isa kong kapatid. Yan. Kakawit ang kuya ko ng mura. Magbubuko kami. Ang tawag dito sa mura ay buko. Tawag sa mura dito ay buko. Ano ba? Ang tawag sa Bulacan, buko. Dini sa amin ay mura. Yan, Bantusawa. Doon, 35 ang buko. Dito, kakawit lang si kuya. Bubusog na kami. Ito ay may